Mapagpalang hapon mga minamahal na kapatid sa pananampalataya. Ipinagdiriwang po natin ngayon ang ika-15 linggo sa karaniwang panahon. Isama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones. Para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuhan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa pandemyang COVID-19, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners, para sa pasasalamat ni na Familia Figueroa, Baquiano family, Jose Paule and family, para sa espesyal na kahilingan ni na Christian Joshua Angeles, Pinky Feliciano Pangan, Christine Avon Espiritu Sanchez, Leila Abiog, Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, Mary Manette Pineda, Jonel and Joswell Pamintuan, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, Jojo and Jonet Villanueva, Rowelyn Nicdao, Cherub Kalilong, Noel Gotos, the St. Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, the St. Jude Village Officers and Homeowners. Para sa payapang paglalakbay ni na Pony, May, Mark Malyari, Denden Rivera at Alan Tapang. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Mark Lester Arce, Paz Zuwing, Annalyn Ocampo, Avelina Ramos, Michelle Mangalindan, Nilo Udan, Happy Sanchez Romero, Michelle Sengson, Jose Mercado, Baby Glornita Ganya, Nikki Jean Asilo, Maria Corazon Salvacion, Ronald Nicdao. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Ramon Carion, Father Eloy Montoya, Arturo Vitog, Corazon Macapagal para sa kanyang 40th day, Mario Yazon, Noberto, Guadalupe, Carmelito, Marcelo, Dolores, Roman, Jesus Manabat Sr., Aurea Carlos Muli, Marcelita Robledo, Roberto Lacsina, Angeles Valencia, Eleonor Cuenca, Melesio Sr., Bonifacio, Maria Nena, Lourdes, Ireneo, Juan Paulo, Benilda, Paz, Romero Soriano para sa kanyang first death anniversary at ang mga kaluluwa sa purgatorio.
Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Banal na Espiritu naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasama ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, nililiwanagan ng iyong maaasahang ilaw ang mga naliligaw na iyong pinababalik sa daan para ikaw ay matagpuan. Ang mga kabilang sa nananalig sa iyong anak ay pagkalooban mong makapagwaksi sa tanang salungat sa ngalang Kristiyanong sa iyo'y tinanggap, upang ito ay talagang mapangatawan ng ganap sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Ito ang sinasabi ng Panginoon: ang ulan at nyebe, paglagpak sa lupa'y di na nagbabalik. Aagos ito sa balat ng lupa't magiging pandilig. Kaya may pagkaing butil na panghasik. Ganyan din ang aking mga salita. Magaganap ito ang lahat kong nasa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, ating pong itugon, nagbunga ng masagana, binhi sa mabuting lupa. Nagbunga ng masagana, binhi sa mabuting lupa. Umuulan sa lupain, ganito mo kinalinga. Umuunlad ang lupa'y tumataba yung lupa. Patuloy na umaagos ang bigay mong mga batis. Sa halamang nasa lupa ay ito ang dumidilig. Ganito ang ginawa mo na hindi mo ikinait. Nagbunga ng masagana, binhi sa mabuting lupa. Sa binungkal na bukirin ang ulan ay masagana. Ang bukirin ay matubig at palaging basang-basa. Sa banayad na tagulan ay lumambot yung lupa. Kaya naman pati tanim ay malago at sariwa. Nagbunga ng masagana, binhi sa mabuting lupa. Nag-aani ng marami sa tulong mong gumagawa, at saan may magpuntay kay masaganang masagana. Ang pastulay punong-puno ng matatabang mga kawan, nagahari yung galak sa lahat ng kaburulan. Nagbunga ng masagana, binhi sa mabuting lupa. Gumagala yung tupa sa gitna ng kaparangan, at hitik na hitik din ang trigo sa kapatagan. Ang lahat ay umaawit, sa galakay sumisigaw. Nagbunga ng masagana, binhi sa mabuting lupa. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, saganang akin, ang mga pagtitiis sa kasalukuyan ay hindi maihahambing sa ihahayag na kaluwalhatiang sa atin. Nananabik ang sangnilikha na ihayag ng Diyos ang kanyang mga anak. Nabigo ang sangnilikha hindi sa kagustuhan nito, kundi dahil sa ito ang niloob ng Diyos. Gayunman, may pag-asa pa, sapagkat ang sangnilikha ay palalayain sa pagkaalipin nito sa kabulukan at makakahati sa maluwalhating kalagayan ng mga anak ng Diyos. Alam natin na hanggang ngayon, ang sangnilikha ay dumaraing sa paghihirap. Hindi lamang sila. Tayo mga tumanggap ng Espiritu bilang unang kaloob ng Diyos ay napapahimutok samantalang hinihintay natin ang pag-aampon sa atin ng Diyos, ang pagpapalaya sa ating mga katawan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo para parangalan ang mabuting balita.
Tayo pong lahat, salita ng Diyos ang buto na tanim ni Jesucristo upang tumubo sa tao. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong ding araw na yon, si Jesus ay lumabas ng bahay at naupo sa tabi ng lawa. Pinagkalipumpunan siya ng makapal na tao, kaya sumakay siya sa isang bangka at doon na upo. Nasa dalampasigan naman ang mga tao at nagturo siya ng maraming bagay sa pamamagitan ng mga talinghaga. May isang magsasakang lumabas upang maghasik, wika ni Jesus. Sa kanyang paghahasik ay may binhing nalaglag sa tabi ng daan. Dumating ang mga ibon at tinukha ang mga yon. May binhi namang nalaglag sa kabatuhan. Sapagkat manipis lang ang lupa roon, sumibol agad ang binhing iyon. Ngunit nang mapabilad sa matinding sikat ng araw, ay natuyo. Palibhasa'y walang gaanong ugat. May binhi namang nalaglag sa dawagan. Lumago ang mga dawag at ininis ang mga yon. Ngunit ang binhing nalaglag sa mabuting lupa ay nag-uhay. May tig sa 100, may tig 60, at may tig 30 butil ang bawat uhay. Ang may pandinig ay makinig. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Mahirap daw po ang magtanim. Napakahirap naman po, nga naman po ng magtanim. Ito po ang ipinapahayag ngayong linggo sa atin ng ating binasang ebanghelyo. Magtanim ay di biro. Bakit? Dahil ang pagod ay sagad hanggang buto. Sino ba naman sa atin ang hindi nakakaalam sa katotohanan ito? Magtanim ay di biro. Lahat po tayo ay alam natin to. Halimbawa po, magtanim ka ng palay, magtanim ka ng gulay, hindi biro yan. Magpalaki ka ng anak, o mag-alaga ka ng pamilya, magtanim ka ng kabutihan, o palakihin mo ang negosyo. Hindi madali. Hindi simple. Hindi magaan. Bakit? Dahil siguradong may hirap kang pagdaraanan. Tanong ko lang, bakit hindi magaan? Bakit may hirap kang pagdaraanan? Kasi po sa ayaw at gusto natin, naririyan ang mga kalaban. Sa ayaw at gusto natin, mayroong kalaban. May hahadlang at may hahadlang. Narinig po natin ang ating ebanghelyo ngayong linggong ito. Ang dami nga naman pong kalaban nung magsasakang ikinukwento ni Jesus sa ating ebanghelyo. Sino at ano ang mga kalaban na magsasakang ito? Una, ay ang mismong lupa. Kung minsan daw yung lupa ay hindi patag. May mabato, may madamo, tapos mismong mga ibon pa ay kalaban mo. Kasi yung itinanim, yung nakatanim, pag nakita ng mga ibon, tinutuka nila ito hanggang mamamatay lang naman ito. Kahit pa man din po, ang sobrang sikat
ng araw, yung init ng araw, kung minsan nalalanta yung mga tanim. Kaya, namamatay lang. Pero ako naniniwala ako hindi lamang po sa pagtatanim, naririyan ng mga kalaban, kahit pa man din po sa ibang larangan ng ating buhay, mga kalaban, mga humahadlang, naririyan ang mga yan. Kalaban sa negosyo, madami ang mga to. Kalaban sa trabaho, kung minsan, kalaban sa opisina, kalaban sa eskwela, kalaban sa politika, kahit kung minsan kapamilya, kalaban sila. Kahit sa mga ito, hindi rin po pantay, hindi rin po patag ang sitwasyon, hindi pantay ang tingin, hindi nauubos ang obligasyon. Bakit? Dahil marami nga namang kalaban, maraming mga kumukontra, maraming mga humahadlang. Yun bang, yung hindi ka pa man nakakabawi sa buhay, ito na naman, ang pagsubok, ang problema, ang kalamidad, ang krisis sa buhay. Parang sweldo lang po yan. Parang sweldo lang yan. Sa sweldo, alam ninyo, hindi ka pa man na-increase, ubos ka na sa krisis. Sa sweldo ganyan, hindi ka pa man na-increase, naku, sagad ka na sa krisis. The Lord knows it, I believe. Alam ng Diyos ang pinagdaraanan natin. That's why He is telling us in today's gospel to not giving up. Just keep on sowing good seeds, the Lord said. Kahit maraming hadlang, kahit maraming humahadlang, sige lang, tuloy lang sa pagtatanim ng kabutihan. Tuloy lang. Ang gaganda po ng mga katagang sinabi ni San Pablo sa pangalawang pagbasa natin. Ang sabi po ni Apong Ambo sa pangalawang pagbasa natin, ang pinagdaraanan mo daw, ang pinagdaraan ng hirap at sakit ngayon, wala yan, sabi niya. Sa saya, sa tuwang hatid ng paparating na bukas. Wow! Ang ganda naman ng mga salitang ito. Ano man daw ang pinagdaraanan nating hirap at sakit ngayon, wala daw yan sa saya at ligayang hatid ng paparating na bukas. Trending po ngayong panahong kasalukuyan ang ABS-CBN. Lahat tayo alam natin to. Kamakailan lamang po hindi po pinaboran, unfortunately, hindi pinaboran ng mga kongresista yung renewal sa kanilang prangkisa. Alam ninyo, naantig ako sa sinabi ng CEO at Presidente ng ABS-CBN na si Carlo Katigbak. Hihiramin ko po yung mga salitang sinabi niya nung nagpaalam siya. Sabi niya, kapit lang. Sabi niya, kapit lang dahil muling magliliwanag ang kwento ng bawat Pilipino. Kapit lang dahil muling magliliwanag ang kwento ng bawat Pilipino. Yung mga kumukontra, yung mga humahadlang, yung mga kalaban, hayaan mo lang. Huwag mong pansinin yan. Bagkus, ang mga ito, ituring mong oportunidad at grasya sa iyo upang lalo kang magsumikap sa mga ginagawa mo. Ang mga kalaban, ang mga humahadlang, hayaan lang natin yan. Dahil sa pagsusumikap mo, makakasumpong ka ng ginhawa dito. Ituring mo ang mga ito bilang oportunidad sa iyo o grasya sa iyo upang lalo kang magpursige at magsumikap sa mga ginagawa mo. So, just keep on going. Just keep on sowing good seeds. Do not give up. Huwag sumuko. Bakit? Hihintayin mo pa bang magsisiliparan ang lahat ng mga ibon? Hihintayin mo pa bang magiging patag ang lupa? Hindi mangyayari yan. Paninayan mo pa waring dimla ang pali. Hihintayin mo pa bang lahat ng mga tao ay magiging santa at santo? Hindi mangyayari yan. Sige lang, kahit naririyan ang mahirap, sige lang. Kahit naririyan ang mahirap, sige lang, tuloy lang. Himot na ka, nga namawari, manyalbag na ka. Hanggang pangan makasadyeng gana-gana. Magtanim ay hindi bale dahil may darating namang pag-aane. Magtanim ay hindi bale dahil may darating namang pag-aani. Alam po ninyo, hindi naman
hindi lang po yung umpisa, hindi lang po yung entrada o umpisa sa kwento ng Ebanghelyo, ang mabuting balita dito, hindi. Hindi lang yung umpisa sa kwento, kundi yung ending niya. Kundi ang ending niya, ang nagdadala ng mabuting balita. Sa makatuwid, hindi po yung binhing itinanim, kundi yung ani mismo ang maaari nating baunin pagkatapos ng misang ito. Sabi po ng mga ibang mga spiritual writers, sabi nila, dapat hindi naman bagay ang the parable of the sower ang tawag sa ebanghelyong yan. Mas maganda yata, bagay na pamagat dyan ay the parable of the harvester. Sabi nila, tama nga naman, hindi daw bagay, parang hindi akma kung tatawagin itong the parable of the sower. Mas akma yata kung tatawagin ito sa pamagat na the parable of the harvester. Alam po ninyo, ang istorya sa Ebanghelyo, ang kwento sa ating Ebanghelyo, ngayong linggong ito, ay kwento din po ito ng mga buhay natin. Hindi ba? Kwento din ito ng mga buhay natin. Ang kwentong nabanggit sa Ebanghelyo, yung magsasaka, kwento din ito ng tao. Bakit hindi po natin balikan ang mga pinagdaanan natin sa buhay, ang mga karanasan natin sa buhay? Alam ninyo, kapag ka nagsisimula ka, kapag ka nag-uumpisa ka, mahirap talaga. Mabigat talaga. Kung minsan nakakawalan ng gana. Pero sa kalaunan, kapag ka nakasanayan mo na, sa hindi mo inaasahan, hayan na, dumarating na yung tinatawag nating miracle harvest. Sabi nga po ng ating Ebanghelyo, tig sa 100, tig 60 at tig 30. Sabi ng ating Ebanghelyo, I believe each one of us has his or her own surprising harvest in life. Magsisimulang walang kasiguraduhan, magsisimulang walang katiyakan, pero unti-unti napapansin mo, nakakasumpong ka na, nakikita mo na yung bunga sa iyong pinaghirapan. Kako nga sa inyo, bakit hindi natin balikan yung mga karanasan natin sa buhay na ating pinagdaanan? Paano ka ba nagsimula? Kayong mag-asawa, paano kayo nagsimula ng mister mo, ng misis mo? Hindi ba sa salitang bahala na, miyabe ka ta na, bahala na, magsama na tayo. Paano ka ba nagsimula bilang isang magulang? May experience ka ba sa pagiging isang magulang? Kapag ka nagkaanak ka, doon mo palang malalaman. Bilang isang magulang, paano ka nagsimula? Tatanga-tanga. Nangangapa ka kasi hindi mo alam wala ka pang karanasan dyan. Kung hindi ka muna magkakaanak. O kaya naman, kayong mga teachers dito na nagsisimba, kung meron man po, paano ka nag-umpisa sa pagtuturo? Hindi ba sa kinakabahan ka? Kahit ako, ganyan din po. 2 years pa lang ako sa pagkapare, naka-assign ako sa University of the Assumption. Kasama ko po noon si Father Deo Galang, ang dati nating kura paroko. Bigla-bigla pinupull out ako ni Apo Seto. Binibigyan na niya ako ng parokya. Hello, 2 years pa lang. Sa pagkakaalam ko, pag 5 years na ang yung pare, yung batang pare, doon pa lang magkakaparokya. But fortunately, sa amin, 2 years pa lang kami noon, binibigyan na kami ng parokya. Wala akong karanasan sa paghawak ng parokya. Anong eksperyensya ko? Anong karanasan ko? Wala. Anong pinamdaman ko? Katulad ninyo, kinakabahan din. Kahit po kayo ngayon na marunong magluto, nung una kang magluto, masarap na? Hindi. Nakakatawa, hindi ba? Kung minsan sinusunog mo yung niluluto mo, kung minsan yung niluluto mo dapat may sabaw, naku, wala. Natuyo, dilok mo. Paalala lang po, sa madaling salita, hindi po puro bato, madamo ang buhay ng tao. Hindi po puro bato at madamo ang buhay ng tao. Atin niyang pilugalan ing kayapan, karing taong paydaig king kasiran. Atin niyang pilugalan sigurado, ing kayapan, karing taong paydaig king kasiran. Sa mga karanasang walang kasiguraduhan, sa mga karanasan mong walang katiyakan, sige lang, kapit lang, tiwala lang.
Sa mga karanasan mong mabato at madamo sa buhay mo, huwag kang susuko. Huwag kang susuko. Alam po ninyo, ang Diyos kailanman na hindi po siya sumusuko sa atin, sana ikaw ay ganyan din. Ang Diyos kailanman ay hindi siya sumusuko sa iyo, sana ganyan ka rin ikaw na tao. Magsitayo pong lahat. Atin po ngayong ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesu Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw na buhay na magmuli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at tuhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Itinuturing ni Jesus na pinagpala ang lahat ng nakikinig sa kanyang salita at nagsasabuhay ng mga to. Dumalangin tayo ngayon sa Ama na huwag lamang tayong maging tagapakinig ng salita, kundi mga tagasunod na nagsasabuhay nito. Sa bawat panalangin ang inyo pong itutugon, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ulitin po ninyo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa Santo Papa, mga obispo, pari, relihiyoso at relihiyosa, maging instrumento nawa sila ng pagpapalaganap ng salita ng Diyos sa iba't ibang dako. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga leader ng bawat bansa, mapaglingkuran nawa nila ang bayan ng may buong pusong pagmamahal at hindi ganid sa kapangyarihan at kayamanan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga dukha, may sakit, mga nasa piitan, at mga naliligaw ng landas, makita nawa nila ang kaaliwan, pag-asa at pagmamahal. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa ating lahat na natitipon ngayon, mamuhay nawa tayong may pagkakaisa at pagtutulungan bilang bayan ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga yumao, mga kamit nawa nila ang walang hanggang kaligayahan at kapayapaan sa iyong kaharian. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Isama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones. Para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa pandemyang COVID-19, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners, manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa pasasalamat ni Familia Figueroa, Baquiano family, Jose Paule and family. Para sa espesyal na kahilingan na Christian Joshua Angeles, Pinky Feliciano Pangan, Christine Avon Espiritu Sanchez, Leila Abiog, Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, Mary Manette Pineda, Jonel and Josuel Pamintuan, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, Jojo and Janet Villanueva, Rowelyn Nicdao, Cherub Kalilong, Noel Gotos, the St. Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, the St. Jude Village Officers and Homeowners. Para sa payapang paglalakbay ni Pony, May, Mark Malyari, Denden Rivera at Alan Tapang. Para sa mabilis na kagilingan at kaligtasan ni Mark Lester Arce, Paz Zuwing, Annalyn Ocampo, Avelina Ramos, Michelle Mangalindan, Nilo Udan,
Happy Sanchez Romero, Michelle Sengson, Jose Mercado, Baby Glornita Ganya, Nikki Jean Asilo, Maria Corazon Salvacion, Ronald Nicdao. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni Norma, Ramon Carion, Father Elor Montoya, Arturo Vitug, Corazon Macapagal para sa kanyang 40th day, Mario Yazon, Noberto, Guadalupe, Carmelito, Marcelo, Dolores, Roman, Jesus Manabat Sr., Aurea Carlos Muli, Marcelita Robledo, Roberto Lacsina, Angeles Valencia, Eleonor Cuenca, Melesio Sr., Bonifacio, Maria Nena, Lourdes, Ireneo, Juan Paulo, Benilda, Paz, Romeo Soriano para sa kanyang first death anniversary at ang mga kaluluwa sa purgatorio. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Tahimik natin ngayon ipanalangin ang ating sariling intensyon. Diyos naming Ama, pumukaw nawa sa amin ang mga salita ng iyong anak upang matutunan namin ang iyong kalooban at masundan namin ang daang kanyang tinatahak kung saan kami makakapamunga ng lubos. Ito po'y hinihiling namin alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tunghayan mo ang mga alay na iyong sumasamong sambayanan at tanggapin mo ang mga ito para madagdagan ang iyong kabanalan sa aming nananalig na tunay sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa.
itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ang lumikha sa tanan. Ikaw ang nagtakdang magkaroon ng gabi at araw, gayon din ng tag-init at tag-ulan. Ikaw ang humubog sa tao bilang iyong kawangis na mapagkakatiwala ang mga siwa sa daigdig. Ikaw ngayoy pinaglilingkuran sa pagganap sa pananagutan ng iyong pinagtitiwalaan sa pamamagitan ng anak mong mahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katuan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon at iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis. Muli kanyang pinasalamatan at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang gantipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ating ipagdangal ngayon ang misteryo ng ating pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay
at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino ang aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga anak mo na sina Norma at Ramon at natinawag mo mula sa daigdig na ito. Noong sila'y binyagan, sila'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong sila'y pumanaw, naway makaisa sila ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, si San Jose ang kanyang mapagmahal at tapat na esposo, kaisa ng mga apostol at lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanyang ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad na
amin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Maghangad at magbigayan kayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto ang ating mahabaging Diyos, si Jesucristo. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming mga pinapagsalo mo sa piging na banal ay makatanggap nawa ng bungang karagdagan ng iyong pagliligtas na aming ipinagdiriwang. Sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po tayo para sa announcements. The Triduum, in preparation for the feast of Our Lady of Mount Carmel on July 16, starts tomorrow, Monday, to Wednesday this week before the 6:30 evening Mass. On July 16, Thursday, we commemorate her feast with the celebration of the Eucharist at the usual time of 6:30 in the evening with the distribution of the brown scapular sponsored by the Honorarias. Come and join us in the Triduum and Eucharistic celebration. Thank you. Magsiluhod pong lahat upang dasalin ang Oratio Imperata. Manalangin tayo. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa pandemyang COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Gabayan mo po ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ng mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Nagsusumamo kami na iyong ihinto, na hihinto na ang paglaganap ng virus at ipagadya kami sa lahat ng mga takot. Hinihiling po namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamahan, malwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Kaawaan mo kami. Sumainyo ang Panginoon At sumayo rin. at pagpalain kayo na makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.